mo na, Jen. Titasin mo na yan, te, habang pan pa. Baka maulahan ka pa. Oh, napitas na. Wow. Ayun, tatlo kami Start. Oh, dahil dyan, may free kayong tagi-isang chocolate. Ayun. Sa kanyang gold. Thank you po. Mga baso mo nakalagay ilte. Nahinakot pala yun. Mga ka-dragon, meron kaming nasigkarod na dito. Nalangka, yan. Igagataan natin guys at pang-dagdag sa ating paninda. Tsaka rin, pang-ulam na rin namin ng tanghali. So yan, nalibre kami ng langka. Pitasin mo na, Jen. Titasin mo na yan, te, habang pan pa. Baka maulahan ka pa. Oh, napitas na. Hindi, napitas na to ni Uncle. Sabi niya, excited siya magpitas. Sabi ko, Uncle, mamaya na i-video ko po. Sabi ko, excited siya. Kaya yun. Pero, yan. Thank you so much po. Thank you, Uncle. Kami. Siyempre, guys, dahil may nangka, kailangan din natin ng siling turo. Kaya maraming nagko-comment dito sa ating sili. Mahal na daw ang sili ngayon. Nasa 1K. Na 1 kilo. Wow. Tiba-tiba tayo dito, guys. Sana makaluwas to. Abangan nyo to, guys. Iluluwas namin to ng katapusan ng ano. Hindi pala. Sa February. February 1st. Yes. Ito, hinog na, G. Pwede na to. Buti na lang pa, ano-ano pa lang. Pa isa-isa pa lang yung nahihinog. Wala, ang dami niya talagang bunga. Sana may nakita pa akong isa dito. Ito pang halo lang namin sa sa langka. Ginataang langka. Natumba na naman to, Oje. Natumba to, oh. Ay, hindi na kaya talaga. Ha? Hindi kaya ng pamilya. Binunggo pa nila. Na kunya, narba. Sa sobrang dami na kasing bunga. Ito, oh, alas, ito, oh, tamba na naman, oh. Kunin ko na nga ito, manilok pa. Mauna. Ito, lalagyan, sa Sunday siguro pag wala kaming pasok. Sarado naman yung tindahan. Magbabakod kami dito. Lalagyan namin ng bakod. Kahit kamatis, guys, napakamahal. Grabe. Wala pa nga mabili, no? Wala kami mabili dyan sa tindahan. Tapos may makita ka nga, green pa. Parang kung saging pwede na. Baka galing dito yun, Chara. Joke lang. Ang dami ng bunga na naman, sili. Kami pitas ka ng... Itong namin, talong, siguro hindi muna, mahaba yun. Pero tsaka na ulit kami mag-harvest. Yung sila ulit yung Palakihin na muna yung maliliit. Ang tagal mahinog ng kamatis. Hirap hanap. Tagal pa to. Ba't may bayad na tayo dito pagkuha? Dapat ito may spray. So sa Sunday, ito naman ang iintindihin namin. Itong aming gulayan. Mag-grass cutter kami dito. Wala lang din yung mga nilagay pa lang. Tapos Saturday ay Laba Day. Laba Day muna. Oo. Karbisin mo na yung ayun, okra. Kasi hindi pwedeng patagalin to. Favorite ng bayan niya. Laga mo lang yan. Sabaw mo lang sa kanin to.
Sayang tong area na to, hindi natin natamnan, no? Dito ba yun? Yung ceiling green sana, kaya lang ano naman, hindi na kami nakabili ng punla. Wala lang, hindi na nasango. Super busy na kasi. Di ba kahapon na kayo nag-harvest ng ano? Sa ate Gulay? Sante. Kahapon, di ba? Oo, Sante. Dami ulit. Ito, oh, naggalaglag na, oh. Hindi niya hindi niya nakita. Dito na sa lapangin. Tinutuktok ng kuwan kasi, ng manok. Ano man sa mga pinangkangkang naman. Ayan, oh, kahaba. Hindi nakita nilang tiligayan kahaba. Happyaw siguro siya nagkuhan, Sante? Ayun, oh. Ay, Ayun, oh, ito. Yan. Itigas na. lambot pa. Ayun, okay na yan. Let's go. Yan. Lulutuin na natin ang ating nahinging langke. Yan, mayroon pa kaming take out na hinog. Hinog na langke. tingnan pala nila kapon nante. Sarap to sa bilo-bilo eh. Andito ang mga ampya. Say hello. Hi! Yung kaserola. Hi! Say hi na tuloy. Panam auntie. Anyalam. Magbiko ka? Kala ko magbiko ka. Ha? Kasano malanay? Itong lote na to hindi pa namin hindi pa namin masangong linisan. Napirde. Magkuha ka na ng ibang to. Pagka siguro pag nagka-oras yan pag wala nang masyadong gawa si na Kuya Efren papalinisan namin ito tsaka palalagyan ng bakod para isang kuwan na lang tong area namin. Yan, magpapalagay daw dyan si Peng ng cottage para mayroon kami natatambayan. Ang ganda kasi ng view dito guys. Yan o, gustong gusto ko yung view nito. Yung bundok. Yan yung magiging harap. Tsaka open na open pa siya. Yung paligid. Walang masyadong mga kabahayan. Naming alagang manok. Oh. Manok kikaroba. Anong luto yan, ante? Pinataan. Wala namang ibang luto dyan, kundi gata. Masarap ito kung walang bata ito. Yung kamay mo. Bibenta namin yung siguro. May mag-ibig. Oo gusto nila yan eh. Ano pag bukata yun ah? Kuko mama. Hindi ko pala ako nakabili. Ayan, mamimigay din kami guys ng ng chocolate sa mga bata mamaya. Sa aming mga solid customer. Kaya thank you kay Sir Robert. Yes, kay Ate Loida. Yan, matutuwa yung mga bata mamaya. Wow, mayroong matutuwa yung mga bata mamaya. Mayroon silang free chocolate. Baik mo dito nag-live. Katay na naman ang baboy sante. Masarapan guys. Pagkain kong baboy na lang ka. Mura ka?
Baka may kalumot di ko. Ayan, nagigisa na tayo ng ating pangsahog sa ating ginataang langka. Oo, lagyan mo. Ay, okay. Yan, lagay na ang gata. Napakasarap. Ayan, lagyan din natin siya guys ng sili. Gimason George. Libreng chocolate. Libreng chocolate. Yes. Thank you. Panghimagas. Bili na sila? Sino pa dyan? Hindi na yung plan eh. Sino wala? Ano? Sige, kahit hindi na nagbili. Say thank you. Sino wala pa? Ay, hello po eh. Sino wala? Thank you po. Magkano pa chicken? Chicken? Yung leg? Anong chicken? Pastil o ano? 35. Hotdog na lang po. Ano pang walang chocolate dyan? Ano yun? Diyan, dalawang pastil. Dahil may pastil ka, may chocolate ka. Saan? Dalawa? Sino pa ang wala? Dalawang pastel. Lapit. Ay, lapit. Tam-tam pala yan. Nasa iyo ta? Dalawang pastil. Ano yan? Ay, sino ka? Sino ka? Lapit! Ay, mga beng, dali na. Sige na, kahit di magbili. Thank you po. Dito. Thank you po. Sino ba? Ito, kuya. Sino meron? Ay, wala pa. Sino walang chocolate? Yung brown wala pa. Ikaw, Lay. Ikaw, kuya, meron ka na? Gusto niyo ako? Meron na, Lulay? Meron na ako. Si Andre ang nangunguna. Tapos ka na kagad. Ayaw niyo ng spring chocolate? Sa spring chocolate. Sino pang walang chocolate? Ako po. Dito. Dali, lapit. Yan o. Sino walang chocolate dyan? Ako po. Sino pa? Okay, meron ka po. Okay. Ito kanino to? Kunin mo na, te. Ikaw, te. Meron ka na? Sino pa? Thank you po. Mga regular customer namin to, kaya deserve nila ang chocolate. Sino? Sino pa? Ikaw, meron ka na? Sino pang wala? Mga kagandahan. Ikaw kagandahan. Meron ka na? Meron na po ako. Okay. Ate, yung go po. Go. Yung ano? Sino? Riza! Sino pa? Bakit ka umaano? Ayun po yung isa po. Sino pang wala? Sino wala? Sino pa? Ay, na daw. Salamat po. Ano mo po? Tuwa mga bata ay.
O, sino pa? Ikaw, meron ka na? Sino pa ikaw, meron ka na? Wala pa? O, meron na kayo. Ito naman patay. Ikaw, kuya, may chocolate ka na, oh. Ayaw mo? Okay. Sino wala? Tayo na kasama natin. Kami po, gusto na. Ah, meron na kayo? Ikaw, sino pa? Ikaw. Ako din. Ikaw, tayo, meron ka na? Oh, wait lang. Ang mga auntie. Sino pa? Ako rin muna isa. O, sino pa? Hindi magdalawa, te? Isa lang. Para lahat meron. O, sino pa wala? Ito meron. Ha? Yan, nagugulo talaga sila. Sorry na. Sorry na sa gulo. Uy, kung balik, ikaw magawa na yun. Hi, nabigyan na kita. Sino pa? May isa pa. Oh. Uy, kunin mo. Wow. Ito na siya, guys. Oh, dahil dyan, may free kayong tagi-isang chocolate. Ayun. Sa kanyang gold. Thank you po. Sige. JD, tita pa. Tita pa daw. Hi? Tita pa nga. Ako, tinikis niya. No. Kung patanggal pagod niya. Ayun lang hinahanap nila. Ito, nakabilog ng ulap. Ginagawa. Kapuyod na, oh. What color? Tita San Teligay JD! Kalahati yung kwan ko Sige nga daw, JD. Oo, yung kalahati yung naalala ko nito eh. Chocolate ni Basa. Sige. Kailan opera ni Anay? Kuya, ni Ate Isa, kailan? Wala pa? Hintay nga namin. Hinta eh. 2026 na. Kaya, naabot na ng 2026. Yan mo ka kwan, oh. Yung kwan kasi ang magtawag doon. Yung... Pag dumating kasi yung doon, kailangan punta na kami doon. Nasa kwan daw yung kanya yung PGH. Yung doktor niya. Sige nga, Rag. Tagat. Ito yung ating ginataang langka. Ito. Saka ayan. Teka natin. Lapit na eh siya ate yan. Ang nakaraan. Ganito sana sila ni Noah. Huwag yan, makasulot mo. Kanya-kanyang kararag na. Teka. Kain po. Malambot ko din ito ma. Kalaking sinaingan na kaldero no, paubka. Saan kanya? Na po no. Baka yung kaldero ko? Malaki ewan kung kaninong kaldero yun. Yung pinakamalaki na. Oo. Naguray mo na yung malaki yung kaldero ko. Ano yung kaldero ko rin namin nasabi ko ibalik niya. Na, hindi niya binalik. Andun na kururay. Pati yung mga baso mo nakalagay ilte. Dahil nakakot pala ni Kuya Dan yung gamit ko. Ay! Ang masaklap ate, pala ko nila doon sa bumbong niya lang. Kain ka? Kain? Kain ka? Ba't na daw Kuya Dan yung kinuha mo? Ay, no. Ah, dahil puman daw ka nung Kasi meron pang salyasi doon eh. Ewan ko kanino yun. Daman igwa ka pa. Salyasi mo yan? Di mo na nang matinungga. Alagang alaga pa naman ng siligay. Kanina apat lang naging lima. Baka pati ka lang. Muta eh. Ba't may salyasi ka baga? Mayroon. Ay, may salyasi nga doon. Baka LJ? Hindi nga pa nito yung bagay. Sabi na nag-vlog sila niya. Alaala yung Oo. Huwag ka nang pang-balong. Kailan
Payag si Pa. Ay, sobrang na pinala naman. Magluto sa, magluto sa akong pansit. Gina-display mo lang man daw, di gamitin niya. Sino maggamit Ganyan man to ay. Sino maggamit yung mga ipes? Ang dagugas, kakapagdublin. Ipisok na. Kaya nga mo lang ang tangko nga, pagbugot, agutan na dardara. Gusto niya yan, kwanta. Galing sa kanya. Tsaka yung buwan, yung kinuha niya. Galing sa mano. Hindi mo kakain si tita mo, Gigi, oh! Yan. Baba na ito. Tara na, uwi na tayo. Anong gusto mo? Pwede. Yung pastel gusto niya. Gusto mo pastel? Ang oras na baga? Alas gusto na. Nauna pa lang rin, puno ko na rin. Hindi ko nag-isadyar man ko, magkaknina. Ay, ka nagtuko Buhat mo. Ubus na daw. Kasi nubos mo yung karoon mo. Ako nagmamang. Sa wala akong karni. Buhay, 1 kilo. Kana ko nang pagbigay sa isa. Karni. Ate kayo tayo ng kilo. Iwag chicken. No. Iwan chicken, chicken juice. Narinig mo pa lang, hindi na nga ako nag-content. Hindi na nga nag-react yung ngayon. Ay ako. Todo pa yun ngayon. Daddy. Ba't si Arap nag-resign na doon sa Sibuyasan? Oo, kung saan nakakalahati na daw eh. Kabuang ginapagkuha. Nakabandog na siya. Minta sa ako. Mag-resign ng hanggang. Bukutan dito sa tayo ni Lipina Pupa. Sayang na yung pakot niya doon sa ano. Kung kailan yun. Doon na nagtira eh. Bigyan na rin ni Dandan nila. Bala na rin si Dapat magbali na. Pansilin mo raw kasi. Dapat bali na mga pagkasa. Kaya Baka sabihin nila, yun na yun. Chuchuwa. Kasain na siya, tita mo, Gigi, oh! Chuchuwa, chuchuwa. Tara, Ay, chuchuwa mo. tara, uwi na tayo. Magluto pa tayo ng Bye-bye. Say babay na daw. Bye na. Bye. Bye, bye guys. Bye. Bye. Flying kiss. Flying kiss mo sila. Hello, JD. Thank you. Flying kiss mo na sila. Yeah. Say I love you guys. We love you. Take care. Mama. Mama. Chup chup. Ganda ka? Ganda ka? Yan, ganda ka? Ganda ka yan? Eh di wow. Di wow. Umuta eh. Pao. Oo, yung kanya. Baka makatutulog. Hindi nag-iyak kasi. Pansilin niyo daw si JD. Kamu JD. Umuta eh. Kamu nga. Umuta eh. Kamu nga. Lola! Where's Lola? Didi, where's Lola? Lola! Lola! Lola, itong Lola o dalawa? Saan na? Where's Kuya Cha? Where's Kuya Cha? Mungkit mo ayun oh. Tara na. Nag-iyak ka sa Bye na, bye. Na. Galing maghawak na maliliit na ano. kanya yung Kasarulan din ang kinuha. Oo. Bye-bye na. Bye-bye. Kadagsan. Bye.